Isa pong pinagpala at magandang maulang linggo ng umaga, mga katots at mga ka-quarantine. Yes, maulan pa rin dito sa amin. Ewan ko dyan sa inyo. Ngayon pong linggo ng umaga, pinagdiriwang po natin sa simbahan ang dakilang kapestahan ng pagpapakita ng Panginoon, or in English, Epiphany. Okay. Kaya ngayong umaga, ang ating magiging simpleng tanong, nagpangita na ba kayo? Nagpangita na ba kayo? Pagpapakita, nagpangita na ba? Nagkakitaan na ba tayo? No? Kaya nga dito sa ating pagtatanong ay napakasimpleng katotohanan, lalo na para sa ating mga nagsasabing we have faith in Jesus. Diba? Emmanuel, kasama na natin ang Diyos. Di dapat kita na, kasama na Kaya lamang sa karanasan, ay di ganun pa rin. We are in His constant search. Kaya nga nung si Martin Buber ba yun? Constant search, man's constant search for meaning. Sabi niya. Sa totoo lang, tayo din bilang mananampalataya, our whole life journey is a journey of trying to encounter with Jesus, to have an encounter with Jesus. Yun ang katotohanan natin, kahit alam na natin, kasama na natin siya, karanasan naman natin na paminsan-minsan parang nawawala o nawawaglit. Bakit? Hindi dahil kasalanan ni Lord, kundi dahil minsan may expectations tayo. Ikalwa, dahil wala tayo sa focus. Ikatlo, ay minsan tayo mismo ang naalis sa harapan niya. Kaya, minsan, hindi na natin nakikita siya sa ating harapan o sa ating buhay. So muli, ang panawagan, to look for Him, to search for Him. At may tatlong napakagandang, sabi ko nga, elements ang searching for Jesus na ipinakita sa ating gospel ngayon, na hinango kay St. Matthew chapter 2 verses 1 to 12. Ito yung kwento ng tatlong pantas, no? Ano yun? Yung tatlong elements. One, symbol, signs. Isa itong katotohanan. When we are in search for Jesus, si Lord, papadala lagi ng mga tanda. Whether it's people, whether it's events, whether there are certain moments in our lives that will become significant. Yun talaga yun. Yun ay magtatanda at magsisilbing sagisag ng presensya ng Diyos. No? Para ikangano sa tatlong pantas ay yung tala sa langit na mula sa silangan. No? Yun ang kanila. And somehow, kailangan natin maging sensitive to this. Yung signs sa buhay natin. To see it as signs from God. Okay? Second element, ay the effort. Yung effort nung tatlo. Sabi ko nga nung panahong ito, walang mga GPS ito. Isipin mo, sundan mo yung tala. Pagdating ng umaga, wala na yun. Hihintay mo na naman ang gabi. Nung haba, nung biyahe ka ako ng mga ito, yun na lamang mga GPS natin. Ay nagkakaligawan pa. Di ba kayo sasabihin siya, in 30 meters, please turn right. No? Tapos pagtingin mo yung one way. O kaya ay sasabihin siya, your destination is 500 meters. Pero pagtingin mo, nasa harap mo na. Abay, talagang minsan nagkakalukuhan pa So, isabihin ko, isipin yung GPS na yun. Di lalo nung panahong ito, ganun talaga because they were in search of God. They were following a sign. Talagang may effort. Talaga haharap sa difficulties minsan. And sometimes the difficulties are signs na we are on the right track. No? Hindi lamang yun. Sometimes yung ang ating effort would really have to be constant. No? Ito sabi ko nga pwede namang umatras na sila pwede namang umayaw na dahil hindi naman ganun kadali. Pero they stood their ground and they persevered in their search. And yun naman ang kagandahan nun, yung third element. Why? When we have seen the sign, we follow the sign and put all efforts in our search for Jesus. The third element is always the encounter, yung pagtatagpo. At yun yung magbubunga ng katulad noong karanasan ng tatlo, joy, peace, at hindi lang yan, kundi yung katotohanan ng isang malinaw na tanda na nagtagpo na kayo is an offering. Ano yung offer natin? God has offered us joy and peace. He has offered us His presence. Ano naman ang ating alok sa Kanya? Ano yung alay natin? Dito, yung tatlo, ginto, insenso, at mira. No? At iba't iba yun. Maaring ang atin ay time, talent, or treasure. Hindi ko alam. Or sometimes it's our conversion. Yung pagbalik loob natin, yung pagtalikod sa mali. So, for whatever reason, these are the experiences ng mga taong natatagpuan. Nagpapangita sila ng Panginoon. It's a whole life's journey. Hindi yan isa lang moment. So, sana patuloy natin siyang hanapin at sana'y patuloy natin siyang laging makatagpo sa ating buhay. Because every encounter with Jesus is a new grace, a new blessing.
Okay. So sige po, punta na po tayo sa ating mga pagbati. Babati natin siyempre mga taga-apostolado ng panalangin muna. Sina Sister Lourdes Recanya, Sister Noemi Mantal. Gayon na rin pagbati ko sa aking pinsan, si Michelle Mojares Fabi. Happy birthday, Michelle. Blessings. Gayon na rin sa kamag-anak namin, si Eva Calaw. Gayon na rin kay Annabel Fiedalan, kay Ivy Jane Laylay, sa ating kabarkada at kaibigan, kabasketball, na puging-pugi, parang si Richard Gomez, si Alan Racelis. Happy birthday, Alan. Gayon na rin kay Ato Maligaya, kay Chelsea Preclaro, kay Lizelle Lat Topacio, kay Kapitan Ronulfo Del Mundo dyan sa Torrijos. Happy birthday, Kapitan. Big Kenemen. Ganyan na rin kay Lily Reyes at kay Kuya Rolly Arcibal na isa nating benefactor lagi dito at ang kanyang pamilya. Happy birthday, Kuya Rolly. And syempre, ang ating po laging paanyaya sa inyong lahat, always be cyber missionaries. Evangelize through social media. Like, share, follow po itong ating page at ang ating Instagram at Thought for the Day at ang ating YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing. Sinubukan ko lang kung mabilis yung pasok ng ating kwan. Pero siyempre, hindi natin kalilimutan, lalo't nagtatagpo tayo ni Lord sa ating buhay. Always be blessed and be a blessing. Happy Epiphany po.